Oh, hi guys. So guys, since may party kami mamaya, gagawa ako ng macaroni o chicken macaroni salad. So, huwag kayong mag-alala, akin lang to na version siguro kasi hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. So, meron lang tayong pasta ito. Naluto na tong pasta na to. 1 kilo na pasta. Tapos ito, parang 1/4 lang yung chicken namin. I-shredded ko pa. Tapos meron tayong 1 cup na raisin. Tapos meron din tayong mga ano lang to siya. Pickled relish ito siya. Siguro nasa ano lang to siya, 1 tablespoon. Ito din 1 tablespoon. Itong cheedar natin, ilan tong gramo na to? 250 grams. Then, carrot, big carrots. Then we have the fruit cocktails. Ito yun siya, 850 grams. Ganito lang. Pero ang iba kasi gusto nila yung pineapple lang. Pero gusto namin ma-colorful para masaya. Masaya ang Tapos, yes. Then, mayonnaise, of course. Gusto ko, masarap to siya na mayonnaise. Hindi siya maasim. 940 grams. Isa nito. Tapos, meron kaming ano. Ito yung sekreto namin. Sandwich bread. So, hindi na siya secret. Hindi na siya secret kasi sasabihin na namin. So, ito yung plain lang siya, sandwich bread. Pero meron na din siyang pickled na ano halo. Then, ano pa ba? Then, we need nestle cream. 2. Then, condensed milk. 1 cup of condensed milk. Ano pa ba? I think that's all, right? Onion. 1 tablespoon, yes. So, that's all. Then, we'll start in few minutes. Let me show you this one. Wala. Guys, may sasabihin ako. trivia lang. Ha? Trivia lang. Oh, trivia lang to guys. Alam mo sa bahay namin, matagal na kami magsama eh. Pero napapansin namin nawawala yung kutsara, nawawala yung tinidor. Hindi talaga namin alam kung saan ano. Hindi pa namin nasasagot yung tanong na to. So more lang to siya guys. Kayo, baka kayo din may mga ganyan-ganyan nangyayari. Nawawala yung kutsara at tinidor. Naku, hindi ko talaga alam kung saan napunta yung kutsara at tinidor. Shine. Yes. This is what I like dan. Mane, mangga pa nga, Ito pala yung Amega. bago naming bahay. Siya si si Alfred. Oh my God! Siya palagi nasa vlog ko. Tapos yung isa dyan, sekreto lang yan, taga-hawak lang, taga-video lang siya. So, okay. Ito yung ating pasta. Party talaga to, promise. Party lang to siya, guys. Hala, laking party to. Hala, malaki pala siya. Dapat ilbo talaga. No? Okay lang siya? Okay lang yan. Ayaw namin ng mga maliliit. Ating carroting. I-mix muna natin ang ating onion. Mix. I'll mix all this one. And dagdagan natin ng pickle. Then, lahat na siya. And then, ang ating chicken. Oh, shredded chicken na siya. Then, mix it up. Ayos, What else? Okay na, then. Wow, colorful. Ito yung gusto namin. The mayonnaise. Mayo. Mayo ka dyan. Landami, oh. Wow. Mix it up. 1 cup of all? Yeah, you said 1 cup. Okay ka lang. Yan. Don't worry, malinis. Later. Paminta. Pepper. I think that's enough. Muna guys. Kung anong lasa. Pagkatapos mong... Ngayon ko lang wala. Ready yan ko na mega ha? Perfect! Pwede na ako mag-negosyo. This. How creamy our chicken macaroni salad, diba? Yan na siya, guys. Here. Yes. Let's go it. Yan na. So guys, this is the chicken macaroni Daryl's version. And then,
we have to, Cover up. Bye. and then, Para i-chill. Boom. so ito yon, naalala niyo ito? Yung tira ilagay namin dito. Yeah, So kanya-kanya to. Filipino lang. Ganito eh. Filipino style. Oy, malinis tong ano ko, don't worry. Yung pinaglagyan yan kanina Yes. ng ano. So, The usual, ganyan man sa amin din. sa amin din, ganito kami guys. After, kailangan magtago. May mga pangalan na yan. Okay niya maubos. Ayun, baka hindi niya maubos. Oh, enough na yan. half full. Kasi ayan di ba? Pantay-pantay nga pantay. So hindi ito napuno kasi nga pantay-pantay nga hanggang diyan lang. Then mamaya siguro mamaya na namin. Pwede na to niyong kainin after. Pag lalamig na siya, pwede na siya. Yan.